start natin. Tingnan natin kung maganda yung starting. Yun, medyo may hard starting. Ito, may gagawin na naman tayo mga katropa. Mitsubishi Triton mga katropa yung gagawin natin ngayon. So syempre bago natin gawin yan, scan muna natin kung ano yung issue nya mga katropa. So bago yung lahat, syempre maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel, lalong lalo na yung mga subscriber, YouTuber, viewers, sa mga nagla-like at nagko-comment sa ating comment section. Shout out sa inyo mga katropa, maraming salamat lang sa mga viewers natin, maraming salamat. Shout out sa Mechanic Group Admin, kay paring Janjan, kay paring Louie, kay Sir Peter Tax, at sa mga ibang group admin. Yan, maraming salamat sa inyo mga admin at sa ating mga member. Shout out sa inyo mga katropa. So ito nga gagawin natin na Mitsubishi Triton mga katropa. So scan muna natin para malaman natin mga katropa. So tara. The Mechanic TV. Who made this? Sa Mechanic TV channel, dito ay manood ka. Click mo subscribe button, click yung bell, updated ka sa mga paparating namin na gawain. Alam mo na, subaybayan galaw ni Sir Edgar Manabat. The Manood Mechanic ka. TV. So ito nga mga katropa, in-scan ko muna yung ating Mitsubishi Triton bago natin gawin mga katropa. Ito yung ating na-scan. Meron siyang 4 na code mga katropa. Ayan, mapapasin nyo yan. So ayan, meron siyang 4 fault code. So basahin natin. MPI GDI diesel fault 4. So tignan natin kung ano yung kanyang code. Read fault code. So ayan, meron siyang 1275 supply pump exchange fail stored, naka-stored. Meron siyang suction control valve stock stored, naka-stored siya. Ayan, meron siyang EGR system active. Ayan, ibig sabihin may problema yung EGR niyan mga katropa pagka ganyan. ASC can time out not equipped. So meron siyang 4. Ayan, EGR, ayan, ganyan yan. So yung gagawin natin, titignan natin si EGR, tsaka check natin si suction valve. Kung kinakailangan palitan natin mga katropa yung ating suction valve. So meron naman siyang parts mga katropa, provide ni customer. So tignan muna natin, baklasin muna natin para malaman natin mga katropa kung bakit siya nagkaroon ng trouble code na ganyan. So ngayon babaklasin muna natin mga katropa yung kanyang EGR. So yan yung kanyang EGR, may leaking na rin mga katropa. Ayan o. Ayan o, basang-basa ng oil yung parte ng EGR nya. Babaklasin natin yung EGR. So tatanggalin natin si battery para maka-access tayo dun sa suction valve nya. Yun, yung suction valve nya parang ordinary, parang napalitan na tong suction valve ng OEM mga katropa. Ayan o, may sticker. Kasi kung original hindi ng sticker yan mga katropa, walang sticker na ganyan. So try din natin palitan yan mga katropa. Total meron naman siyang provide na na SCB. So tanggalin natin yung battery mga katropa.
So ito mga katropa, natanggal na natin yung EGR. So sa pagtanggal natin ng EGR, nakita natin ito yung pinaka gasket niya. So ibig sabihin naka-block yung EGR niya mga katropa. Ayan. So dito kasi sa intake, dito sa EGR, so naka-block. So pwede nga siya magkaroon ng stock yung ating EGR. Ayan. Binlock na nila mga katropa. Hindi ko alam kung bakit, or may issue na talaga yung EGR kaya hindi na nila pinagana, kaya bypass nila. Kung magba-bypass ng EGR, dapat yung isa dun sa intake, dapat bypass na rin nila mga katropa. Nandito yata yun, yan. Dito yata yun mga katropa. Ayan, oh. Yan, di ko lang alam kung naka-bypass yan mga katropa. Nandito yata. Ayan, ang gagaling dito papunta roon. Hindi ko alam kung naka-bypass yun or ito lang yung bypass nila. So itatry natin na ibalik sa original mga katropa yung kanyang EGR. Ayan, oh, puro langis mga katropa, tumulo dyan sa ating cooler. Ayan. So ibabalik natin sa original, papalitan natin ng EGR mga katropa yung ating unit. So pagkakaalam ko mga katropa, bypass yan. Kaya nila bypass. Yun nga, gaya ng sinabi ko, pwedeng may issue yung EGR kaya bypass. So siyempre pagka bypass mo yan, pag may issue, so hindi nagagana kasi hindi na siya naka-block na siya. So kung nagmamalfunction man ito, yan. So try natin palitan ng bagong EGR. Siyempre linisin natin yung pipe na yan mga katropa. Tapos ibabalik natin yung original gasket niyan. Siyempre yung original gasket niyan, ito yung makikita nyo, ayan mga katropa, ito yung original gasket niyan. Itong isa na to, dalawa kasi yan, isa rito tsaka isa rito gasket. So ito yung original gasket niya, diba? Ganyan, ayan. Yung original gasket mga katropa. So ibabalik natin sa original, papalitan na natin ng EGR. Ayan. Tapos obserbahan natin mga katropa. Hindi ko lang alam kung bakit nila bypass. So yung pinakaano ko rito, may problema si EGR kaya bypass. Siguro wala pang budget. Medyo mahal din kasi yung EGR mga katropa ng Mitsubishi. So hindi na natin lilinisin yan mga katropa. Yan, sa EGR naman, kung mayroon ng problema sa mga circuit niya mga katropa, kahit anong linis mo dyan sa EGR, hindi na magbabago yung problema niyan. Kung ito yung may problema yung sa motor, yan. Sa mga mayroong EGR, nagpapalinis ng EGR, kung walang problema, okay, linis tayo, walang problema dyan sa linis. Pero kung may problema na, yun, try nyo linisin, babayad tayo ng labor, tapos ganun pa rin yung issue. Tapos mauuwi rin sa palit ng EGR mga katropa. Yan, so ganun. Kaya pag mga circuit na, ayaw ma-delete mga katropa, kasi kapag madumi wala namang problema yan mga katropa. Kung madumi lang yan, kahit isang linis mo lang, hindi na magkakaroon ng issue. Pero pag nalinisan na, nagkaroon pa rin ng issue, hindi ma-delete mga katropa. EGR pa rin yung sinasabi sa scanner. So EGR na, dito na yan sa circuit or sa harness, ganyan mga katropa. Kaya meron tayong dalawang choice para checkin yung harness bago kayo magpalit ng EGR mga katropa. So ito, hindi ko na ito lilinisin, palit na, meron naman siyang pamalit mga katropa, wala nang problema. Na order naman niya sa Shopee. Sa Shopee niya in order. So siyempre pag sa Shopee, nagkakaroon tayo ng dalawang diyan, nag-aalanganin tayo kung tatagal ba o hindi. Yan mga katropa. Pwede namang isalpak. Di lang natin alam yung quality, siyempre. Meron nandiyan na yung OEM, made in kung saan-saan mga katropa, pero hindi siya original talaga na na made in original parts, OEM yan. So ngayon, ito nga, nakita nyo noon, meron siyang code na EGR. Tignan natin kung ano mangyayari mga katropa. Naka-block yan. Kaya pala ano ba mangyayari pag binlock mong ganyan? Siyempre hindi nagagana si EGR mga katropa, hindi na magsi-circulate yung exhaust gas niya mga katropa. Kaya ano yan, pag naka-block, pwede bang i-block? Pwede naman i-block mga katropa. I-block nyo lahat yung sa intake, kung saan ito sa intake, kung saan pa yung pwedeng paglabasan ng basta yung nakashield yung intake nyo mga katropa na wala nang lalabasan yung
hangin na papunta sa mga ibang pipe mga katropa. Kumbaga bo-block nyo sa dalawang party, isa rito sa may intake, meron pang isa yan mga katropa, yung pang-ano nito i-block nyo dito, basta lahat ng ng connection ng pag-recirculate nya mga katropa, doon nyo i-block kung gusto nyo i-block. Pero siyempre dinesign nya na ganyan. Kumbaga yung pagbablock natin dyan, second option lang yun. Pero yung talagang original, hindi mo kailangan i-block. Hanapin mo kung anong problema, palitan mo yung mga dapat palitan mga katropa, para magbalik sa normal yung circulation ng ating engine mga katropa, performance ng engine. Kaya nga merong EGR mga katropa nilagay yan. Yung pagbablock is second option lang yan mga katropa. So siyempre nasa sa inyo pa rin yung decision yan mga katropa. Pero for me, kasi original design ganyan, kahit ano sasakyan na may EGR, ganyan sinabi ko, pwedeng i-bypass. Pero mas maganda kung nasa original performance yung ating lahat ng system sa ating engine mga katropa. Yan. So medyo mahal nga itong EGR na itong mga katropa kung tutuusin yan. Nasa 10,000 plus din yata yung mga ganyan mga katropa. So yun, lilinisin ko muna itong mga katropa, palitan natin ng bago. So ito yung different ng luma at saka yung bago mga katropa. Si luma, ayan, kung mapapansin nyo, naka stock on, naka stock open, yan mga katropa, yan, naka stock open siya. So makikita nyo siya rito, yan, nakababa ito, ibig sabihin naka open. So pag naka close naman, ayan, makikita nyo yan, naka close. So naka close siya, tapos nasa gitna yung pinaka ano niya sa plate niya sa loob, ito nakababa, ayan, naka-close, nakaganyan, chap. So ayan yung, kaya ito naka-stock open mga katropa. So may problema nga to si EGR dati pa, so ibinlock nila kasi nga lagi naka-open. Gaya na sinabi ko, pag lagi naka-open, pag nagre-rev ka na, pag running ka na, low power, kasi nga lumalabas lang yung boost, imbis na papasok sa intake, lalabas lang dito sa EGR pag naka-stock open mga katropa. Yan, pag ganyan sitwasyon, dapat pag on mo, naka-open yan, pag start mag-o-open yan, pag naka-idle nakaganyan. Pero siyempre sa command ng ECU, pag magda-drive ka na mga katropa, magko-close na yan sa driving position mga katropa. So kagaya nito, pagka on natin, mag-o-open yan yung ating EGR pag naka-idle. Pag tumatakbo na, saka na siya babalik, magko-close mga katropa. So ganun lang, para hindi ko mawala yung boost dito sa intake, naka-close na siya. Dito pag nakaganyan, naka-stock on, siyempre nakabukas, yung pumapasok na boost galing sa turbo pupunta sa intake, yung hangin, kakawala lang mga katropa. Yan, kaya nagkakaroon tayo ng low power. So yun mga katropa, yung ating yung pagkakaiba, tignan mo yung pagkakaiba ng ito, palagi ko original tong ano na to. So ayan siya. So ito OEM, tignan nyo yung ano. So wala namang problema dyan, pwede natin ikabit kasi nga nagpo-close naman mga katropa. So yun, assembling ko muna mga katropa para maikabit na natin. So yung mga bagong gasket plate yung ating ilalagay ito dito. Hindi natin siya ibabalik yung ating yun, pinamblock nila para lang magamit, binlock nila kasi nga wala pang budget siguro. Sa theory ko lang sa teorya ko lang, yan yung ano, yan yung ginawang solution para magamit yung sasakyan, para hindi siya naglo-low power. Binlock nila yung sa EGR, yan, plate. So pwede nyo naman gawin for ano lang naman, habang wala pa kayong budget, yan. So siyempre iba yung performance ng makina na kompleto yung kanyang system mga katropa, kaysa sa meron kang naka-block na system gaya ng EGR. So yun nga mga katropa, papaganahin natin mga katropa, tingnan natin kung ano magiging resulta. So palitan muna natin, assembling ko muna mga katropa.
So next natin si SCB mga katropa. Total meron naman siyang dalang parts, palitan na rin natin mga katropa. Meron din naman siyang code, so naka-store dun sa ating scanner sa kanyang memory, kaya papalitan na rin natin. So yun mga katropa, nakakompleto na natin. Kapalitan natin yung GR, SCB. So ngayon, start natin mga katropa. So bago natin i-start mga katropa, scan muna natin. Mitsubishi. Check. Quick test. Meron siyang fault pa rin kagaya nung kanina na na-scan. So tatry nating i-delete. Tingnan natin ulit. Okay, read fault code, supply pump, EGR system active, stock solenoid suction valve stock. Try natin clear memory, engine start, turn on switch, okay, complete memory. Clear natin dito, clear natin. Ay, may fault 1 na. Tingnan natin ano itong fault 1 ulit. Okay, read fault code. Oh, wala na yan mga katropa. Okay, exit na tayo dyan yan. So start natin mga katropa. Tingnan natin kung ano yung magiging resulta.